Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard? Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukhang po tayo ng melt in the mouth spicy pork balbacoa. Yan, napakalambot po niya, napakasarap. Nandito yung ating sauce or sabaw, maraming kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at pagligtas po. Maraming salamat po, Ma. Sa danahin ko sa inyong bugtong na anak sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Balbacoa. Kain po. Wow, sarap. Sobrang lambot po. Wow, sarap. Super healthy po nito, collagen. Ito.
Medyo messy lang po kainin pero napakasarap. Ng mga gatel. Ang lasa. Grabe yung mga gatel.
Excuse me po. Tingnan pa natin may kakat yan. Uncut po tayo sa YouTube. Nasa mid lang po konti. Bumara po yung sili. Naanuhan po yung ano natin. Yung ating camera. Naanuhan po ng sauce. Lilisin lang po natin ng konti. Ho. Ay, excuse me po. Naanuhan po ng sauce. Pasensya na po. Linisin lang po natin ng konti dito sa kabila. Yan. Harangan na. Pasensya na po. Meron pa rin. Sige, punasan mo nang mabuti. Yan. Pasensya na po sa interruption. Hindi nga lang natin ma-cut ho. Uncut po tayo kasi. Diretso po ang kainan. Ang talsikan po ng sauce. Grabe. Masarap eh. The best. Wow. Excuse me po. Sabaw.